vlog. Support nyo din. Magmumukbang kami. Tapos, yung imumukbang na ay yung sweet food. Tapos, meron ditong kasama ko si Mamay dito siya. Yan, ang pangalan nito ay meron kami dito. Ano siya ni Ma? Pangalan? Ampaw? Ampaw or pop rice. Rice. At saka, isa ni Turon? Dili. Little Turon. Dili ko nakalimot ko. Tsaka, meron ditong burger. Yan o. Kani bukayo. Bukayo. Yan. Siyempre, nag-wash na kami. Yan. Ang first naman namin ay, ang first? Hindi man dalis. Kala lang. Kapag ikaw anong pa. Wait lang. Oh. Hayag. Kala na lang. Kuan man ni. Nakalimutan ko siya nga nani eh. Unsan na yung pangan gani? Siga suga day. Suga. Oh, sweet. Ikaw suga ba? Bukayo. Maghimo may ano sa una. Diba? Wala pa may pwedyan ko yun. Maghimo may ano eh. Kamay mo naman ipagbuhat? Lubi naman eh. Turon. Ay, turon. Kuan man eh. Ito nga ano eh, kalimot ko. Tanang. Kuan mo? Rolls? Ay, rolls? What? Turon rolls. Basta, mo ano to? Turon rolls. Next ay, merong iba't ibang color, guys. Ito yung color. Yellow, orange, at green. So, unahin natin yung green. Ito yung laman niya. Ang crunchy. Parat. Dito mo na. Ano may parat? Mugani ka ni. Nakasulod. Parat. Kaya ang pinakahuli yung... Gaya ko nakuha na day ampaw. Kaya ko ito, lihi ko. Ang color. Doon sa eh. Yan ang sweet. Pop rice. Ampaw. Uhawa. Ikaw. Kuha muna ako ng tubig. Oo. Parat pa niyo. Ano parat pa niyo? Ilawan ko na to ni Be. May pinangayo kong hot sauce da. May pinangayo kong hot sauce. Yan, tubig. Oh! Ano sa lima? Mayonnaise? Mali. Ketchup.
Hindi mo itang burger. Pero itong limon ako ba? Ito yung kamatis. Hindi ako. Sarap. Kani pa. Kanang uban nga daghan kayo sa tubangan. Susaon ka na pagkaon. Susaon kayo ba? Busog na kayo ah. Wala pa amin ang shout out sa gawin ko amin. Parat ko daw. Tubig. Next, ito naman. Busog na ka, day? Kuha na lang niyo eh. Ito, hindi pa ko nabusog nito. First mukbang mo ma? Ano pa? Hindi eh. Kador mukbang? Ang mukbang ka nagtimpura. Parat ba, oy? Tama niyo, di man siguro kamay gibutang ani asin. Ito naman. Yung mas nasarapan ko dito ay burger, tsaka this, at tsaka this. Hindi ko masyado nasarapan. Pero masarap din naman. Parat. Butang. Burger. Sabi ko ang power. Ano yun guys? Ampaw? Ito kitawagan sa style eh. Ano man? Apin? Lugaon. Ay, kay kusog ba ito mukhaon? Sabi sila sila ha. Basta yun kakalindi. Tsaka, nag-school na kasi kami. Mag-school. Ito na lang yung natira. Yung mga plastic dito. Busog ako. Kanang uban ng magbukbang. Magod tagtubig. Lagi kasi kayo kumikinom ng tubig. Dapat kape. Ano ma'am? Tamis, ma'am. Kape niya, di na lang kamayan ba? Tamis. Parat. Kahit to kay So, nadag ko pa man baligyan sa una. Karon gagmay na kayo. hindi ko din alam. Wait lang. Wait lang. Dudong ba? Dudong asa. Ha? Dudong aha. Wala. Ang sabi. Ang siya very full. Uubusin siya. Pero namin to. Ito yung uuna kong uubusin. Ang sabi yung mga burger, mama. Ano yung di ba yun?
Pwede pala baliktad. Napakasarap. Mahulog. Kami itong na ay hindi mo ba? Homemade. Yung kamatis. Ito last bite. Yun po siya sa loob niya po ay palat po siya sa loob. Tignan niya naman yung loob. Ito, kuhaan niya. Eh, pa doon, hindi ma-focus. Yung popcorn ko. Di popcorn. Ubos. Yan, gusto ko naman eh. Dapat Ubos na. Nandito yung mga plastic na lang. dami lang ganit kahit usok na ta. Na mumukbang ay French fries. saka mga street foods. Mga street food. Kasi kapag nagmukbang na naman kami ng street food, diliitan na namin. Ay! Ito? Para hindi kami masyadong ma-full. Kasi kani ang sarap ito guys. Lagi pa kaya lima? Kayo. Bukyayo. Ha? Bukyayo. Gagana ya? Kayo. Mukayo. Mukayo. Mukayo po ang gawas niyo guys. Ay yung mukayo. Kayo. Ito po siya yung mukayo. Ito hindi namin to alam. Anong palang pangalan dito guys? Comment. Kasi ang tawag lang yan yung piang roll. Piang roll. Ay! Ubos na naman ito na natira kasi sobrang alat. Ubos before, after. Tubig ba? Ubos nga. Kung tubig ba? Ubos ang tubig. Ako sa tubig. Saka, Yan ang parat na to siya. No. sobrang alat. Sige na. Yeah. Yun na po yung mukbang namin. Sana magustuhan nyo yun. At please like, share, subscribe, and follow. Bye-bye!